Downstairs? Good morning. Ayan, nakapag-ayos na tayo. Same pa rin yung mga ginagamit natin. Yung aking lipstick, nag-add lang ako ng patong-patong lang siya na ibeba. Merong Absidy. Ito. Tapos naglagay akong lip liner ni Absidy. And then Maybelline. Yung Superstay. Ayan. And yung kay V. So, yun. Patong-patong sila. Then, after, ayan. Then, Sunny's Face. Ito talaga gamit na gamit. Nakaayos na rin si Holly. Umuubo pa rin. And sumuka pala si Holly. Sorry sa mga kumakain. Sumuka siya habang naliligo. So, but much better na ang pakiramdam niya ngayon compared nung isang araw at saka kahapon. Kahapon yung pinaka-worst. Talagang umiiyak siya. Ayaw niyang sumama. Gusto niya lang magpahinga. So, sipon-sipon nandito. And later, may dinner ata kami ulit with the team. Pinonitail natin yung buko. Low lang kasi, di ba, maghahat kami yung red. And ito yung Living Proof na nilagay ko sa buhok. Smooth styling cream. Baba. Baba? Is that you, Baba? Ang gusto ko pa nga siyang patungan nito. Yung airbrush ni Charlotte. Try natin. Ayan siya. Ayan na. Yan na yung kanyang shade after ng patong-patong. Yan, mas malinaw dito. And yung ating outfit for today is, wait lang. Sino yan? Zach, are you ready? Ito. Yung flowy ulit na. You're not dressed yet? I'm wearing a shirt I made because Holly. What? Spilled? Yeah, it was black. Yeah, because of what she ate. Yeah. What she ate? She didn't eat much. I think she just had apples. And then the one oh no, the frozen, you know the frozen snow? No, snow cone. That was 2 days ago. No, she had yesterday too, with and blue and... She never had one yesterday. Yeah, she had. I have a photo. I'll show you. So, yan yung outfit natin. Sobrang gusto ko tong fabric na to kasi very light and tamang-tama dito sa weather. You like this, huh? It's going to be hot though. Yeah, hot again today. So, this is... Look, she has so dark. No, you can put the light. Okay? That's so dark. Oh, medyo maano dito yung ilaw, dim. Kaya nilagyan ko lang yung ilaw dun sa shower. So, yan guys. Diba? Tapos may papacket. Lahat ng sinuot kong ganito, pangatlo na natin ito, diba? Iba-iba lang yung print tsaka kulay. Lahat sila ay may packet. And ayan ang aking baby girl. Kami, Baba? Nakaano siya ngayon. Why are you wearing your denim? You should wear that tomorrow. Because I'm wearing denim It's tomorrow. going to be hot tomorrow. Cold. Cold tomorrow? Oh, It's going to be pouring down. Ulan pala bukas. So, tamang-tama. Meron pa akong isa, yung green. Wala lang yung, lahat to from Yamba, yung boutique doon. Are they from here? Yeah. You like it? But this one, it's not. This is from, well, hindi ko na alam, pero katatanggal ko lang ng kanyang tag. Ayan siya. Wildfire. Why are there so many flowers? That's Daddy and then Jumper. Why Wait lang. are there so many jumpers? Oh, that's for me, Daddy, and Holly. Dito na si Sa. At least, hindi tayo late.
Ako ready na. Si Kuya nagluto siya ng eggs. Okay, ayusin ko lang dito yung kalat. Basa pa ang buhok nito. I-blow dry it, Mama. Para matalo ko. Right. So wet at the back. I like this noise. Yes. Sisak na sana sa liko ay sa harapan. It smells good. It smells sweet, Baba. 1:30 again, Sak? 1:30 ulit yung laro niya. Magti-12 na ba, Kuya? Is it 11:30 or 11:30? Traffic tayo, guys. Ganda ng weather. Ang init. Ito yung hat natin mamaya. Mamaya ko nilagay. Ito yung hat natin mamaya. Mamaya natin ilagay. And ayan yung kay Holly. And yung fluffy niyang jacket. Ako knitted. Kasi mamaya malamig paggabi. And hindi na raw kami uuwi after ng puti. Kasi last time umuwi pa kami, diba? Nag-rest-rest. This time hindi daw kayo uwi. So hindi ka lang kung saan kayo pupunta after ng puti. Tulog na naman ang aking baby girl. Dito na tayo. Nag-park tayo sa kabila. Kung saan, dalawang oval to, diba? Dito tayo sa isa. Kung saan naglalaro si Sak. Ayan. Dito. Ayan yung oval na paglalaro ni Sak mamaya. Doon tayo is sa kabila. Opposite. Tulog mo naman siya. Hindi talaga okay ang aking baby girl. Si Sak, nagmamadali si Sak. Andun na. Masa na siya? Nagpabili pa ako kay Kuya ng nuggets and chips. Where is he? Just leave the car here, car key, Han. Thank you. Took a nugget. Okay, thank you. No gravy. Alright, thank you. See ya. You want some, Baba? It's hot. Kain muna kami. Sila sa nagtitraining bago ang laro nila. Meron pa silang 30 minutes. So nagtitraining lang sila doon. Malamig yung hangin. Pero pag walang hangin may init. So okay lang sa mga players. Sa akin kailangan ko mag-jacket. Ayan, suot ko na. Kasi malamig yung hangin. Where's your water?
sun comes out. Start na. Hanap ko si Zach. Ayan pala si Zach. Go. Cool. There. Ang bilis, tapos na agad yung first quarter. Naka 3 goals tayo, sa kabila wala. Mag-start na yung second quarter. It's just a Up to 1 minute warning, 5 minute people, 1 minute. 1 minute. Start na ulit. There's that. Yeah, there's that kid boy. Where's that? Right? Pick it up, Zach. Is he alright, Han? His legs? You watch him go the opposite side of Zach. Watch. Watch. Mm-hmm. Where does that go here?
Tapos na agad yung second quarter. 9 goals and 4 points tayo sa kabila. Wala pang score. Ayan na. Mag-start na yung third quarter. Oh, ayan si Sak. Pinatinog na. Hindi ako pwede dito. Mapipikon ako. Baka maano ko yung ano. Go, Sak! Makasuntok ako pag tinutulak na ako. Makasapak pa. Sa kanila kasi, wala lang. Normal daw yan. Oh, guys. Sak. Allah. That guy, he always hits Zakarian. Look, oh my God, naiinis na ako. Parang gusto away, hindi laro. Mas maganda yung position ko dito compare nung unang araw tsaka pangalawang araw. Dito kasi parang mas nakukuhaan ko sila ng maayos. Char. Hindi na kasi ako sumisigaw. Kinokontrol ko na yung sarili ko. Pag nandun kami sa kabila nanonood, dito lagi sila. Ngayon nandito kami, doon naman sila lagi. Alam mo yun? Sabi ni Jan, I know. Kaya pumwesto tayo dito kasi lagi sila nandito. Ditong area to. Itong side na to. Ngayon naman, doon naman sila sa side kung saan wala na tayo doon. Yan, dito kayo. Come on, come on. Kick it. Get it. Go, Sak. Oh. Go, Sak. Good job, Sak. Mark. Yes. Good job, Sak and boy. Oh,
nasaktan dun, oh. Sana okay lang siya. Asa na yung ano? Aid. Sana okay lang. Tayo na, boy. Ito yung kinakatakot ko sa footy. Ayan, nag-stop saglit. Kasi hindi pa nakakabangon yung isa. North Territory pala yung kalaban. Come on. Saan mo yung okay lang? Hindi pa rin. Gumagalaw naman siya. Kasi hindi nila ginagalaw. Sana okay lang. Oh, mag-rest muna sila siguro. Oh my God. Sana okay lang tong batang to. Ito talaga ang ano dito. Ito rin yung parang nakakatakot. Itong game na to, very physical talaga. Baka siguro yung neck niya. Ano kaya? Kasi hindi siya ginagalaw eh. Nakahiga lang siya. Tapos yung isang paramedic nakadapa. Oh my God. Ayan, may another one. Yung timer hindi naman pinapatay. Ayan, ongoing pa yung timer. 2 minutes 36. Ayan. Magpa 5 minutes na ata tong ganyan. Yung sitwasyon ng bata. Okay na, inaano lang yung vision niya. Okay na. Ano lang siguro siya na ayan, at least ayan. Okay. Alright. It's okay. At least nakatayo, nakakalakad. Palakpakan sila. Okay na. Pero kailangan niya mag-rest at ayan. Nakakalakad, yun ang importante. Ano na lang, 44 seconds na lang. Wala na, tapos ng third quarter na. Sakit po natin na yan. Okay, play on. Wala na, tapos na. 19 seconds na lang. Na. Hinihintay na lang yung time na matapos. Tapos na third quarter. 0 pa rin yung kalaban, yung North Territory. Magkikik tayo kasi tayo nakakuha ng bola. Magkikik. Sige nga, baka kayang mag-goal. Yes! Nag-goal. Nag-goal pa. Okay, mag-start na yung last quarter. Sa kabilang goal. Sana hindi ko lang makita yun. Ano ba yan? Nahanap ko yun dyan si Zach. Nakita ko na yung tumakbo papunta dun. Half forward plank. Ayan na. Start na. Last quarter. Ayan si Zach. Sila kung saan kami kahapon lagi nandun na naman sila. Dati dito talaga sila kaya napunta tayo dito. Ngala yung kamay ko dun na may kilala nyo agad siya kasi yung kamay niya nasa bewang niya. Ayan, tinanggal niya na. Bakit nandun kayo? Dito kayo sa side na to. Kainis.
Ang layo nito, guys. Tingnan nyo. See, kanyang kalayo sila. Diba? Kailangan natin i-zoom. Tapos na guys, panalo tayo. Ayan ang score, 14 goals, 5 points. Ilang total ba? 89. And then sa North Territory wala, 0 sila, hindi sila nakascore. Well done SA. Nagpalit lang si Sak ng pangligo. Panligo, magbababad lang sila, magre-recovery. To get change? Yeah. Punta sila dyan sa river ata yan, malamig na river. So punta sila doon para magbabad. Kasama niya. Sila papunta. Magko-cross sila doon, nandun yung river. Susunod pala kami kila Sak. Okay, tatawid tayo dito. Oh, it's a busy road. Baba, just wait. Baba. I'm busy. Okay. Wait, hon. Okay. Come on, Baba, run. Run. Nandun na sila. Nandun din yung mga parents. Tapos na sila maglublob. Pabalik na tayo sa car. And mayroon ditong puno na sabi ko kay Jan, this is mango tree. Sabi niya, no, it's not. Sabi ko, yes, it is. Tingnan nyo guys. Tapos ang amoy niya talaga, mangga. Yung dahon ng mangga natin. Ayan o, wala nga lang bunga. Pero madaming bulaklak. Ayan o. Mango tree. Tingnan nyo. Tapos yung amoy niya, mangga. Yung tulad dun sa likod ng lola ko. Ayan o. Tingin nyo. Yeah, amoy mangga. Indian mango ang amoy. Ayun na sila. Iniwan na tayo. Pinapatuyo namin yung shirt na pinaligo ni Sak. Yan, kasi yan doon susutin sa dinner. Hindi naman siya na-inform. Pero yung iba ganun din, same ng shorts niya ang pinanlublob nila doon sa lake. So magdadry naman to. Punta na tayo ng pub. Maaga tayo kasi mas marami tayo compare last time. Ka-dinner natin yung mga girls din na team ng SA. Football girls naman sila. So maaga tayo para makakuha ulit tayo ng maayos na parking at saka table. Nice weather. What's in there, huh? No, tavern. The tavern. So tomorrow you don't have food, Sak? Yeah. 10 o'clock tomorrow. 10 o'clock tomorrow kasi may... Early tomorrow. mas maaga bukas. Kasi meron silang isang araw na free. Friday. Friday raw yung free nila. Tapos may activity sila niyan. So nung Monday, my free day is yung Victoria. Hindi sila naglaro nung Monday.
tayo, naglaro tayo, di ba? Then you got Australia, then Victoria, you got all the harbour. I've got Victoria, then Duckland. Yeah. Mga mga strong na yung mga makakalaban nila sa simula bukas. Oh, that's Stingberg. That's the kanal, may river. Ang baho naman itong kanal. River. Parang kanalang amoy. Sisakdo na siya sa likod kasi okay na si Hall. Hindi na umuubo. Nag-blood, na naman siya, nagsunggo. Nosebleed na naman siya. Kahapon, tapos kanina, habang nakaupo kami doon sa sa towel, sa ground, siya, nosebleed. Tapos dito konti. Dahil siguro sa init ng katawan, tapos ang init din ng weather. Although may hangin, malamig yung hangin. But yeah, nagsunggo na naman siya. Ako nung bata ako, lagi akong nagsusunggo. Yun, nag-nosebleed. Sunggo kasi sa Bicol ang tawag namin. Ano ba sa inyo? Lagi ako nag-nosebleed noong bata pa ako. Yan yung parang magbiyahe lang kami, yan, nosebleed na. Nagbabiyahe kami noon papuntang Manila. Diyos ko, sa bus. Nosebleed talaga ako all the time. Hindi ko yung makalimutan kasi yun lagi ang ko. Nangyayari sa akin, nosebleed. Kung hindi naman tonsillitis, yun lagi ang record ko sa pedya ko, tonsillitis. How far? How far? 17 minutes. 17 minutes. Traffic na. Nakasampay yung ni Zach. Dinadry. Can I drive that? Almost. Soon, Zach. So, The guy looks cute. yeah. Papasok na tayo dito sa The Creek Tavern. And binibiro ni Jan si Zach, pumili ka na ng babae dyan, Zach. Kahit yung mga coach, binibiro yung mga boys na mag-date sila ng mga girls. Oh, look at the balloons. So, occupy natin tong buong hall. Buong hall, ayan hanggang doon may pa-balloon. Unorganized talaga. Ito yung pinili ni Jan na table namin. Madami. Kami na naman ulit. Kami naman ulit ang nangunguna ang pamilyang laging maaga sa mga gathering. Kasi ito ayaw yung malate. So pilihan tayo ng ating kakainin. Meron silang king snapper pero feel ko mag-steak. Si Jan nakapili na siya. Ito sa kanya yung 500 grams na the yardstick ram. Yung akin, itong 350 grams 5 pounders MB for rib fillet. Yan. Sa kids, wala pa, hindi ko pa alam. Si Holly mag-steak. Mag-steak din daw siya. Nilalamig na ako. Yan yung upuan natin na yan. Pasalaset. Couch talaga. Yan. So, tama tong pinili ni Jan. Para kita namin ang lahat. Ayan, kita. Nagsisidatingan na yung iba. Yung girls nandito, yung iba nandito na. Si Sak pala nandito na boys. Diyan na pala si Sak na yung team. And ayan na yung tao dito. Dami. Nag-order akong entree, yung sweet potato. Pinapalitan ko ng sauce kasi original aioli ang kasama niya. Nag-request ako kung pwedeng sour cream with chili sauce. So, ayan. Kain tayo. You want some? Yeah. Very hot. Kuya. Good. Sweet potato. Hot. Lemon lime.
Si Jan, nagsisisi kasi hindi... Si Jan nagsisisi kasi hindi siya nagdala ng jacket. Nilalamig siya. Si Kuya, kasama yung mga kapatid ni Jimmy. Ayan sila. Doon sila upo. Kuya yan ni Jimmy, yung isa, tapos yung isa bunso. Puno na, halos mapuno na. Yeah, thank you. And there, sorry. Cheesy garlic bread? Thank you. No worries. Steak can go here. Yeah, thank you. That was quick. That's good. Thank you. Yeah, that's kids. That's a big steak for the kids. Ayan na yung steak ni Hog. Do you want mash or chips? I think yours is chips. That is... alright. May cheesy garlic bread tayo. Yeah, which one you want? Cheese? Si Kuya yung burger. Kinuha na ni Kuya. Yeah, see? They order already. I told you. Ang bilis ng serving. How's your meals, guys? Very good. Yeah. Driving, a 15-minute drive. That's good. Good match. Yeah. Thank you. Yeah, that's really good. Nice, huh? Sabi niya, hindi ko rin tumawag ito. Ayan. Ito yung atin. Spinach, broccoli, and cauliflower and carrots. That's not good. Steam lang siya. Yeah, may Mexican sauce. There. Perfect ng pagkaluto. It's good mashed potato. You're lucky you got in number 3. By the time I got my drinks and then we turned around and the line was... Yeah, oh yeah, we just finished ordering that and we're in the line. Yeah. Oh! Well, we're in the line. Well, by the time I got my drinks, and we sort of walked around and then we're at the back of the line. This is good guys. Sure you're showing your gratitude, and the best way to show your gratitude is how you play. Alright, so just play on it so you can go through it.
Ivy, all you have to do is each other. They've got a beautiful connection and bond with kids they play with in this. So have a great night. Thank you very much, everyone. I'll send over to Shane. Hindi ko natapos yung kinakain ko kasi nag-ano yung mga coach na yeah. May paas. Ano ba yan? You want that? Nag-speech kasi yung ano, yung mga coach. I think TJ wants it. Ask TJ. Kuya. Si Kuya mag-ubos. Get the sauce, yeah. You want tomato sauce? Ayun yung mushroom gravy. Ah, okay. Yun na yung gravy ni Holly. Ang cute ni Zach. Tawa kami ng tawa kasi di ba number 21 si Zach? Tapos doon sa girls, kung sino yung number 21, dapat magpa-picture sila. Ayaw ni Zach. And then, kailangan nilang tanungin kung anong hobby, gano'n. May parang interview ba? Ako ko dito kay Zach. Tapos, kambal pa yung ano, yung may kakambal yung same number niya. Sabi niya, I don't know who is who, ha? So, just Google, ano? Ang cute nila. Tapos sabi ng coach, magsasayaw kayo, tapos pwede nyo din ikado, tapos bigyan ng kiss. Yung parang nag-ano lang, nagbibiro ba yung, ano, yung coach. Yung mga boys, ano sila, no, yung mga boys. Pero yung mga girls, para sila yung mga liberated ba na, sila yung pumunta sa boys. Hindi ko lang ba-vlog. Nandun sila sa table ng mga boys. Sila ang lumapit. Dito na pala kami sa bahay and nakapag-skincare na tayo. And bukas maaga yung laro ni Zach. 10:30 or 10:30. First game sila. So, yun na yung vlog natin. Ang saya ng dinner. And bukas ko na rin kwento pag naalala ko yung ganap kanina. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Alas 9 na pala. Because I think I do.